Hi guys, this is Kubiana and welcome back to my YouTube channel. So yun na nga, it's been a week nung huli ako nag-upload ng video. And yun nga lang ulit ako nakapag-upload ng video kasi sobrang naging busy. For today's video guys, ay mag-unbox tayo nung binili kong ring light sa Shopee and i-review na din natin. So if you wanna know about the product, just keep on watching! So, ito na nga siya guys. Ito yung binili ko na ring light sa Shopee. And binili ko siya nung June 1. In-order ko siya nung June 1. And ngayon lang siya dumating. Ngayon is June 10. June 10 nga ngayon. Dumating siya kanina around 5 PM ata. So after 9 days, finally, nandito na siya! Yes! So okay, nakalog ko. Yan. So buksan na natin. Sobrang na-excite na ako. Kasi finally, nandito na siya. So buksan na natin. Sirain ko na lang. Yeah. Hindi na pala nito. Yeah, may bubble wrap. Yan. Wow, may bubble wrap. Ang sarap sinitong pisain. Sobrang na-excite. Ingay! Yan siya. Dito. Parang ayaw mong sirain yung bubble wrap kasi gusto ko siyang pisain. Yan, naririnig niyo na ba yun? ASMR! Mag-ASMR tayo nito. Yung bubble wrap ko. Sobrang satisfying. Ay, ayaw. Yun, satisfying niya. Grabe. Last one na. So, ito na nga siya guys. Ito yung box. And buksan na natin. Sobrang na-excite talaga. Yan, wait lang. Nag-alarm kasi kita nyo naman guys. Ayan o. Skincare ka na be. 9:30 kasi dapat skincare ko na. So, ito na siya. Yun yung ring light. Nakalagay siya sa bubble wrap. Yan. Alam, teka lang. Ito. Yan. 26 cm siya, yung ring light ko. And, ayun siya. Oh. Kasya naman yung mukha ko. Actually, mas malaki siya sa mukha ko. Yan, okay na siya. Tapos meron siya nitong mahaba. Mahaba ba to? Tingnan natin. Yan, so mahaba naman siya. Ayun siya, mahaba. Siguro mga dalawang dangkal ko. Ganon. Ito yung button niya. Yung mga switch niya. And sa USB type siya. USB nga ba? Ano? Hindi siya siguro sa laptop and tsaka sa power bank or sa tripod. So may kasama siya nito. Ito, ano to? Sa natin. Yan, nasira. Ay, masisirain ko din naman yan. At ito ay wait lang, ano to? Yan yung sa phone, yung parang phone handler? Phone handler ba to? Holder pala. Ito, may kasama din siya. Siguro dito ilalagay yung ano. Paganto siguro. Or paganto. Yan. Slider. Ito. Tapos, may isa pa siyang kasama na ito. Ilalagay din. Ito ata yung ano, pinakang holder ng ring light. May bilog siya. And itong siguro dito mismo nilalagay. Wait lang, lagay natin. Yan. Hindi ko alam kung nag-phone siya. Tsaka ito. Yan, ito yung dalawa na ano. Wait lang. Yan, kita nyo ba yan? Yung ring light, yung dito, andito yung mga switch, at saka yung button. Siguro, ito yung ano, ito yung power, pag turn on and off. Tapos, ito naman, pag magsiswitch ka, itong gitnang to, yung magsiswitch ka ng tawag dito, ng light. And ito naman pag hihinaan mo. And ito naman pag lalaksan mo. And by the way guys, don't mind my nails. Quarantine ngayon, so napagtripan ko yung nails ko. And ayun, nagdungkal-dungkal na siya kasi wala, ang dami ko lang ginagawa sa nails ko. Minsan ginagalan ko na siya kasi naiinis na ako out of boredom. So wag niyo na lang pansinin yan. Ay, sasaksak na natin to. Thank you. Sasaksak na
na natin. Tingnan natin kung gaano siya kalakas. Yan! Wow! Yan! Nakikita niyo ba? Ito yung tsura ko. Yan. Yan, kita niyo yan. Yan. So, may tatlong kulay siya. Yan. May tatlong kulay siya. Itong kulay na to is yung warm white. Then, ito yung warm. Yan. Parang yellowish siya. And then, ito namang white is pure white talaga siya. Yun, ito siya. And kung ito yung pinakamalakas ata. Yan. Wala na. Ito na yung pinakamalakas. And, hinaan natin siya. Yan yung pinakamahina niya. So, meron siyang ilang click. Wait lang. Una, 1 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Yun, 8. 8 na click lang. So, yan yung pinakamaliwanag niya. Ayan. Kita niyo siya. And flat lang yung ganito niya. Hindi siya yung nakaumbo. Actually, mas gusto ko yung flat lang. Wala itong kasamang stand kasi meron naman akong tripod, so hindi na ako bumili ng with stand. And ito-try natin siya ngayon ilagay. So guys, nilagay ko na lang siya yung ring light dun sa ibabaw ng camera kasi dun sa dapat paglalagyan ng camera is hindi ko malagay yung camera kasi nasa-slide siya. Itong grip na to, ito is mabilis siyang, ayun sobrang slide niya. Although, naano na siya, yung sobrang higpit na niya, ayun nagsaslide pa rin siya. So, hindi ko na nilagay. Natakot na akong ilagay yung camera kasi baka mabagsak. And yan yung light. Sa pinaka-low light yan. And lalaksan natin. Yan. Yan ang pinakamalakas. Kita nyo naman. Kita nyo naman yung beauty ba to? Isi-switch natin ng color yan. Yung nakikita nyo is yung white. Yan naman is yung warm white. At ito naman is yung warm. Yan. So, i-review na nga natin yung ring light. Overall, okay naman siya. Maganda yung light niya. Sobrang nagustuhan ko siya. And yung okay na din yung size niya. And puro ang napansin ko lang is ito nga ang grip. Sobrang kahit mahigpit na bitaw pa rin. So, siguro kung phone lang naman talaga yung ilalagay nyo dito, hindi siya mabilis ma-fall. And, okay naman siya. Yun lang. Overall, nagustuhan ko yung ring light and a big thumbs up doon. So, yung price na, nabili ko siya for only 499 pesos. And, ililink ko na lang sa description box yung link nung shop sa Shopee. Okay naman siya. Worth it naman siya for only 499. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed it. And kung may mga tanong pa kayo about dun sa product na hindi ko nabanggit, just slide into my DM. Nasa description box naman yung mga Instagram ko and Facebook. Message nyo lang ako. And sana nagustuhan nyo itong video na to. And if nagustuhan nyo, thumbs up. And if hindi naman, thumbs up pa rin. So, that's it. Thank you for watching. See you in my next video, guys. Bye-bye.